Again, good, counted. Again. Ang kapay tawag ka referee. Ang kapay tawag ka referee. Counted. Ang kapay tawag ka referee. Ang kapay tawag ka referee. Counted. Ang kapay tawag ka referee. Mahirap to para sa mga committee. Nakialam na ang mga fans at nasa bench. Pero anumang problema ay kayang ayusin sa magandang usapan. Tara guys, panoorin natin ang bakbakang Biado versus Lasep. Grabe, ang gandang ng laro. Number 11, si Ryan number 5, si Mike Skinner. 3 minutes, 50 seconds time remaining. Barangay Pasima and your representative, punta kayo dito sa committee table. Tindayan ngayon. Didiretso, 2 points Skinner. Ang magkasunod na 2 points. 45-43 our official score. Dalawa na lang ang abate para sa Barangay Lupa. Drive for trail number 6 but loaded. Back to that number 6. Asofrano, third personal foul. For the second team foul. Sindayan number 6 ngayon. Inside pass. Back to that foul. Number 12 is Kunaka foul. Substitution Asofrano. Lamang kini ha. Lalo na ba? Set nyo. Yung mga nandyan po sa line ng mga Biado, usod po kayo ng konti sa bench ng Biado. Number 11 ngayon. Inside pass. Si Bones at nice assist. Payong. Sindayan ngayon. Bola. Tambos mo na. Number 11. Luka. 3-3. Payong. Sindayan. 2 points. Nang-iisa siya doon. Next sila ba? Lamang kini. Dalawa na lang ang kalamangan ng Barangay Lupa. Mendoza. Back si Mendoza ngayon. Looking for receiver. 10 seconds to shoot. And bola. Luka is out, replaced by Pajarillo. Ball is going to Barangay Biado. 2 minutes, 14 seconds. Substitution again. Lamang kini. Number 6, Sindayan now. Check bola. Habol. Sindayan. Back to Sindayan, number 6. Pinag-pinag jumper but no good. At bola pa. Number 23 ngayon. Check labas eh. Ang bike pa rin po may... So number 25, 2 points ka na. Nice assisyon. Number 6, Sindayan. Sindayan ngayon. Didiretso ba? Pasa kay Sindayan ang number 9. Ilalapit ng bagya. 2 points is good on number 9. Saan nila man kini ha? 49-47. No good. It's foul on number 25, Pajarillo. First personal foul on number 25, Pajarillo. Sideline inbound down. To number 9, Sindayan. To number 6, Sindayan. Sanders and the mates. Check ball, harap. Good. No good. No good pa rin. Follow up. And bola mapupunta. Stay in the Barangay Biado.
seconds for the shot clock. No good. Wala yun. Alala naman. Number 23 now. Bola mapupunta kay Pajarillo. So number 23 ang Lakupato. 14 seconds on the shot clock. 14 seconds on the shot clock. Barangay Lupa. Nice. 2 points on Lakupato. Abad yan, abad. May dalawa. TV1 47 balik sa apat ang abante ng Barangay Lupa. 30 seconds. No good. Nice, nice, nice. 12 seconds on the shot clock. 28.6 seconds. 10 seconds to shoot. Shoot points on number 9. 20 seconds. Atin po yung oras. 15 seconds. 10 seconds. Pajarillo, diretso. 2 points is good. 5 seconds. To number 6. Yung mga motor na nagpa-park po, wala pong magpa-park sa gitna ng karsada dahil meron pong dumadaan ng mga nagsisinda sa bayan. 2 points to net. Number 23 Mendoza. Bumaba po yung nandito sa likod, yung nasa mga greens. Huwag na po kayong uupo dyan. Kaya nilagyan na namin ng greens para wala na uupo. Sindayan. This time, Lakupato on number 5. To number 33, Kayabyab. Kayabyab turn around jumper, but no good. Shot clock. Barangay Lupa. Mendoza ngayon. Didiretso pa, pasa kay Sindayan ngayon, Sindayan. Abol, abol, ha. Number 5, Sindayan 2, Sindayan number 9. Masyadong malakas. Lakupato. Didiretso na ba, lilipat ng 2 points, but no good. Loses they handle ang barangay. Bola, ha, bola. Tingnan. 8 minutes, 57 seconds. Sindayan ngayon. Abol, abol, abol. 2 points to none. Number 12. 55-53. Abante pa rin ang dalawang puntos sa Barangay Lupa. But loses the Sabrado number 6. Sideline inbound. Sindayan number 6 ngayon. Sindayan. Didiretso pa. Side step. 2 points to none. 55 all. Our official score. 4 na lang up to Eh, go. tira na. Lakupato. Nakakuha ng kwelo. No good. So, Sindayan. Sindayan pa rin. Number 5. Jumper. Number 22. Lakupato. Nagpadayaan yun. Eh, batay, batay. Sikbol kayo, sikbol. Harang, harang. The last 7 minutes, 35 seconds on the fourth and final quarter. Number 12 ngayon, looking for receiver. 10 seconds to shoot. Sindayan. Sindayan na isa. 2 points. Sindayan. Lamang ngayon ng dalawa. Ang Barangay Piano. Number 5. Awa. No good. Dilan, dilan. Tawag yung tawag.
Paharili ngayon, number 25. Basket count. Foul on number 22. Sindayan number 12 to number 9. Back to Sindayan number 12. Diskarte. Muntik nang mabitawan ng bola doon sa linas. Number 6 Sindayan. Sindayan ilalapit ng bagya pero bola pa rin. 10 seconds on the shot clock. Try for 3 at Salinas. Masyadong malakas. Too strong. Number 25, Thomas Sapuano. Injury points on number 6, Sapuano. Number 9 ngayon, Chelsea tayo number 12, Babawi. Looking for the shooter. 10 seconds to shoot. Salinas Babawi. No good. Number 6. Salinas is out. Sindayan, number 9, is out. Sindayan, number 5, and Carlo. Back to the ball game in the fourth quarter. 6 minutes, last 6 minutes. It's offensive foul on Lacupanto. Ang bumangga, iba, but offensive foul. Carlo ngayon, number 22, Sindayan, number 5. 10 minutes. Pass to number 12. So Sindayan, 10 seconds to shoot. Bagyang ilalapit. Naubusan ng space, bad shot foul. Number 20, Carlo, to Sindayan, number 10 seconds to shoot. Nice! Number 5. Gathered by 3. No good! Okay, boleh oh. And last touch, Paris Agreement, substitution. Number 12, Sindayan replaced 13 seconds on the shot clock. Sindayan, na-replace sa dalawa, 10 seconds to shoot. Diluna. No good! Kumanto. It's a block. Makukuha ng pilot search. To number 9, Sindayan. On number 6, Sindayan. Inside pass, pero may guardia. Kaya balik kay number 9. Kay number 9. Okay. Penalty, penalty. Warning Lara. Time out on Barangay Diado. 5 remaining is 5, last 5 minutes. 4 seconds. Our official score is 63. Okay, warning penalty Lara. All na kayo man dito kila. Tol, mangit kaya na pala. Sa kila. Baba na nila. Ang Barangay Diado ay may isa pa pong time out at ang Barangay Lupa. Karte atis, karte. Warning for penalty in Barangay Diado. For the third team foul of Barangay Lupa. Parin ngayon, number 25, didiretso ba, pasa. Dalawa sila. That's a traveling violation. Bola. Sila. Number 6 ngayon, Sindayan. Paharin ngayon. Baldo. Paharin ngayon. Okay. Lima na ni. Okay. Set. So, it goes out. Hatid na punto sa kinahabol ng Barangay Diado.
25 seconds. Si Ryan. Si Vice. Balik sa apat. Sila bata. Lakupato to Baharillo. Last 4 minutes. Bigay. Si Ryan number 9. Muntik na pamitawan. Si Luna. Si Vice. Time out on Barangay Lumban. Last number 6 ngayon. Okay. So, Mendoza, number 23. Nice. Okay. Balik sa apat na puto sa aking alamangan. Last 3 minutes, 30 seconds. Number 6, si Ryan, nabigyan ng space. It's very strong. Offensive foul at number 5. Both teams warning in penalty. Sindayan number 9, last 3 minutes, 15 seconds. Okay. Makukuha. Lakupan ito ngayon. Logan. To Sindayan. To number 5, Sindayan. Okay. Nawala yung bola para sa Barangay Biado. Alalay. Last 3 minutes. Dali niyo muna yung... Pari ngayon, number 25. To Asa Priano. Takes for 3. 5 seconds to shoot. Nice, nice! Habol. Number 12. Paalala mo na pala. Sa lahat po ng mga motor, huwag po kayong magpapark sa gitna ng karsada. Last 2 minutes, 20. 5 seconds. Number 22 now. Nakagawad. Messi Client. Alam na, alin man na pa. Dan. Apat. Okay. Widening ng bawat bench. Pag-iusap po sa Biado at Barangay Lipa. 65 our official score. Automatic agad. Kalalolo sa balong. Logan. 70-65 lamang ng 5 putos. Ang Barangay Aliaga, Carlo ngayon, Barangay Lipa. Si Ryan number 5. Wala. Okay. Running shot at Oras. 1 minute, 45 seconds time remaining. Bang. No good. 1 minute. Okay. Set. 5 seconds to shoot. Shoot. No good. Okay. Tara. Nakakaalas na doon. Harang. 1 minute, 20 seconds time remaining. Harang. Si Lawrence Kudat. Pasa, tala. Last 1 minute, 5 seconds. Wala ni sakit tayo mag-tayo po sa. Sakit. Patay oras ta. This time for the second free throw. Down. Harang. Number 6, si Ryan. No good. 5 seconds. Number 3 again. Bam! It's the 3 points on number 6. Okay. 72-70, dalawa na lang ang hinahabol. 40 seconds. Okay.
Lante, kapitan sa referee ni counted man. Sa referee na honor. Referee na honor. Referee na Hindi po kasama ang kahit na sino po. Huwag lang po. I-hold lang po. Huwag po kayong... At ayun na nga guys, napag-usapan ang dapat na pag-usapan sa magandang usapan. Ang desisyon ng committee at ng referee ay pasok po ang score, pero may 3 seconds pang natitira, kaya ipagpapatuloy ang laban. Patrick!